is right here. These are called briwats. They're little savory pastries, and they're filled with vegetables and chicken. As I continue chatting away, I'm distracted by the increasingly loud sounds of a local music group that's headed straight for my table. Quick! Hide the food, they're after my briwats! Never mind. Turns out they're just after me. This is very typical of a Moroccan meal in a restaurant. Different groups of performers cycling past your table, enticing you to dance and generally act like I'm acting right now. It's dinner and a show. Having tipped the entire group enough to buy a few moments of silence, I'm finally ready for my dinner. Oh, look at that. The dried fruit, almonds, and braised beef. What a spectacular tagine. The stia, the pie, and for dessert, this wonderful fruit tart with dates and crushed nuts and drizzled with honey. This is spectacular. Now, one of the things that's unusual about this pastia is that it's made with pigeon in the traditional style. Many places, even Morocco, traditionally also serve it with chicken, but the pigeon makes it truly unusual and something that you very rarely see in any other country. All right, let's see how the pastia is. Really wonderful and not gamey at all. The pigeon is absolutely delightful, and that those sweet spices are just killer. Believe it or not, I finally had it. This feels like Thanksgiving at my grandmother's house. I need a nap. I decide to call it a night. The Spanish people are passionate about the arts. From flamenco dancing to fine painting, they build on tradition while working towards perfection. And the same goes for food. Here in Madrid, they take their ham very seriously. Now, when I say the word ham, you may not think that it's a bizarre or unusual food, but trust me, one visit to the Museo del Jamón and you will know that there is more to this ham than meets the eye. The Museo del... Meron daw ano dito mga dre. Malunggay pandesal. Bibili tayo. Yun o. Magkano isa, boss? Dos isa. Pagbilan ano, 10 piraso. Malunggay pandesal. Hindi ka na siya nagbibig sa labas. No? Ayos yung ito, diba? Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thank you. Nakainin pa ba nila? Binukbok daw yung bigas eh. Nabasa. Ba't may bukbok? Kasi NFA nga. Kaya sadyang ganun. Hindi rin pwedeng papinturahan mga de, magagalito yung homeowner sa association. Kasi ito hindi ko pa mapagawa, wala yung gagawa. Tsaka buti na lang hindi ko pa napagawa. Kasi baka lalong umiyak yung mga ano natin, no? Mga detractors natin, mga dre, no? Baka mamatay sa inggit. Kawawa naman sila, mga dre. Mga dre, kumusta kayo? Dito ko sa 13 ngayon, mga dre, no? Galing ako dito sa BDO 13. Akala ko dito ko dito ko kukunin yung ATM ko sa SM pala, mga dre. Ayan, mga dre, ang pamilihan ng 13, oh. Dito pa yung SM. Ngayon lang ako makapunta rito, eh. Nung dating napunta ako rito, parang ginagawa pa lang yung SM, eh. Kaya hindi ako sure kung dito nga. Bakit hindi magtanong? No? Suka. Hindi ko pa nakitanong sa gwardiya kung saan yung BDO rito.
Online ako nag-ano mga dre, no? Basically, pag nag-open account ka, papagawin ka nila papapilapin ka nila ng form online. Tapos, schedule ka for interview. Tapos, ayun po, pag na-approve ka, papadalang ka nila ng letter na meron ka ng bank account, yung ATM mo, i-pick upin mo na lang sa pinakamalapit na BDO sa'yo. O kaya, doon ka nila ipag-open ang account sa pinakamalapit na BDO. Suka. Last bite. Last 3 Hila. bites. Mmm. Hmm? Okay. Kakatapos ko lang to sa BDO. Pagbihira sa BDO ko. Natatawa ang mag-open account. Ay, ako po ay nakikita sapatos mga dre, no? Bili lang ako sapatos para din sa mga sa mga kaibigan nating matuwain. Dito na naman ako mga dre, sa SM. Nakakita ko naman si best friend, no? Ano oras na ba? 12:16 mga dre, no? Baliktad lang yung oras ko. Sasakyan. Wala pa rin pala yung inuutang ko sa sasakyan mga dre, no? Hindi pa rin sigurado kung makakautang ako. Diba? 18,000 all in. Hindi pa sigurado kung makakautang ako mga dre, no? Medyo magsisi sila rito eh. Ang daming hinihingi, parang ano eh. Buong Ayos. angkan, pampangalan, tsaka pinagkakakitaan ng buong angkan, hinihingi eh. Backward. Pambihira ako. Sagutin ko na rin pala yung